Samantala, Idol, pagbabakuna naman sa mga bata sa lalawigan ng Pangasinan na Tiniyak. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Nakapagtala ang Department of Health Ilocos Region ng 71.47% na fully immunized child o FIC sa Pangasinan noong 2024. Base sa 2024 Regional Immunization Report ng tanggapan, mula sa target na 65,801, nasa 47,031 ang kabataan na naturukan sa Pangasinan, habang 50.22% naman ng 3,646 target o katumbas ng 1,831 na Dagupenos ang nabakunahan. Ikatlo ang lalawigan sa buong rehiyon na may pinakamataas na nabakunahan, kung saan nanguna ang Ilocos Sur na may 102.15% accomplishment sa 10,885 na fully immunized children, Ilocos Norte na may 90.93% o 8 sa 8,720 na fully immunized children, at La Union na may 67.53% o 9,851 ang nakatanggap ng kumpletong bakuna. Tiniyak ng DOH Region 1 ang pinaigting na vaccination drive sa iba't ibang panig ng lalawigan, kasunod ng 95% na fully immunized children sa bawat bayan upang makaiwas sa anumang uri ng sakit. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupenos. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.